Baba muray po ta. Hi sa atong dumon eh. Uy, uy. Rayo, let's go. Let's go. Ray, magkakapen, italumbog mo ang ingkay mo, hanggang batal mo. Maglumbog ka hanggang batal mo. Sige pa. Kumanya ka. Let's go. Mainit ni Raisa. Magpapit pa kami. Ako lang ito yun. Na? Ako lang. Ini Ray. Wala sila rin. Yeah, Papen. Edi wow. Ni Raisa. Hectorial ya ba? Nala sura na nesa. Ajura mo rai. Let's go. Yan. Oops. Yeah. Pero sinampa ka rin ang ugat sa kare ko. Hindi ako nga. Baka maano pa ako dyan. Cellphone naman, baka naman. Ayun ako naman.
na mo. Yes. Ouch! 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 Ah. Mag-vlog po. Oh my goodness. Oh. Can you help me? Oh my goodness. Oh my goodness. Thanks a lot. Baho! Ang dami kain din. Ano? Oh. Yeah. Ah. I'm done. We're done. Can you hold this one? Para nakakaranta ninyo. Sabi ko parang vlog mo ako. Tapos, ha? Okay. Bakay ako na ano? Okay. Baka sino kami kaya mo? Si Popo mo. Oo, sasali ko. Napakarinap ka rin ha. May. Sa atin lang pa mo titinda yan. Iba sibuyas, bawang. Diba? Ayun tayo daw. Maganda. Hi. Say hi to the vlog. Hi. Ito po guys. Ito yung lahat ng makuha natin. Dami. Lagi kami yung kalimutan ko niya. Ito niya. May pagalit. Sali na ko mo kitang tay. Halang-halang mo tatag. Ito patang kaya namin dilo. Na? Pauli na mo kitang mega saver. Sabi yung timurin ka rin. Ito kami ko hindi. Wala kang Okay, sali. Ang marina rin. Kabasayo-sayo ko ka rin. Hindi sa ganyan harap. Yung pa mong kalagoy itong magtinda eh. Yan, banda. Wala pa yan. Ayun mo pa naman ah. Tayo. Oh, ito ang plastic ka tayo pag siya. Diba ngayon? Alima yan. Bakit? May lasa yun. Pati naman na lang naman. Ito. Ay. Antay tayong isda. Alima yan tayo. Alima yan. Dito yung isda. May nasa na kami. Binaso yan nga. Sige lalam. Sabi ko. Ito yun eh. Oh. Oh. So yun guys. Lady. Yeah. Diwali ka. Hindi mo kang harong ko niya. Bandiray. Bandiray. Kung ang mga rin. Ito nga. Like na. Raiso, raiso, raiso. Ah! Going home na, going Wala home. pa naman din? Ang piatos. Buri may basa, di ako nilangan. Ano yun? Siya na sa ano? Nang kabagal mimiga din. Minimi ko rin eh. Kitang kaya, tinindangam. Yeah. Yan. Tinablang. Medyo wow. Ito lang kitang pasaran. Okay.
yang kain. May sige. Wala ka na na. Warna ka na yan. Slide na naman. Wala akong matapos din. Ito. Salah panginis. Sigla mo. Baliw.